niluto ko na may lechon, o, diba? Sosyal ng aming pinakbet dahil may lechon. Laban sa sipon, panglaban sa mga ubo. Ayan, kasi alam niyo naman walang vitamin si Hagrid. Hindi ko ako ng mga tissue. Yes, pwede kayo malagay ng tissue para hindi mag-moist. Kung hindi nyo kaagad gagamitin. Alam mo yung nagtitipid, mas makakasave ka kung bibili ka ng bread, ng cheese, ipalaman mo. Hello guys! Good morning! So today is January 28, 2019. Today is Monday. Pasok ka na naman. Walang kuryente. Tsaka walang kuryente kasi parang sumabog yung... Saan na siya pa? Transmission. Transmission. So ayan ang tawag dyan. Pinakbet. Yan yung niluto ko kagabi. Niluto ko yan. Ayan. Iniinit ko siya. Ito yung luto ko na may lechon, o, diba? Sosyal ng aming pinakbet dahil may lechon. At saka, ang ano yan, pinakbet niya yan, walang ibang halo, ano lang, sitaw at saka kalabasa kasi ayaw ni Papa kumain ng okra, ayaw Papa kumain ng ampalaya, ayaw kumain ni Papa ng, ako naman, hindi ko bet masyado yung talong. Yun, kaya yan lang lagi yung inilalagay ko pag pinakbet. And yun. Tsaka mag-chika tayo mamaya. Magpapak muna kami ng orders kasi baka malobot ang phone ko. Hello! Good morning! Good morning guys! Ang init. Kakarating ko lang. Nagbihis lang ako ng dami kasi ang init talaga. Kanina ako sa school. Yung hinatid ko si Hagrid at saka parang ang yung makugasin ko. Dahil, ayan. Actually, bago ako umuwi, nag-grocery ako ng konti kasi yung gulay at saka hindi ko binibilin doon sa, anong tawag dyan? Yung sa Pure Gold kasi mahal. Mahal doon. Ayan, wait lang. Ayan, at cleavage ko. At ang ganda ng aking background. Ayan. At saka bumili ako ng sa tindahan dyan sa baba. Eto, sarap nito. Eto, mango float. Ayan. Ang ingay niya. Tapos, hindi naman nandala ng eco bag. Kasi konti-konti lang yung bibilhin ko. Kaya hindi na ako nagdala. Kasi yung dala kong bag, yung yung sling bag ko lang. Hindi kasya doon na yung aking eco bag. Eto, bumili ako ng spinach. Ayan, barato. Mura yung spinach ngayon, 11.95 at saka 10 pesos yung isa. Ito yung panglaban sa sipon, panglaban sa mga ubo. Ayan, kasi alam niyo naman walang vitamins si Hagrid. Hindi ko pinapa-vitamins. At cheese, para to sa baon ni Hagrid, para sa bread. Bakit nagsirado siya? Maliwanag. Tapos ito. Ayan yung cotton bud. Gusto ko itong mini. Maliit lang kasi hindi ko pinapasok sa talaga ni Hagrid sa tenga. Sa labas lang. And ito yung skin white. And then ano pa ba? Ito. Sarap ito. Kasi tignan ko sa inyo mamaya yung ginawa kong, yung nag-syrup ko na yung gulay na mamaya pagkita ko sa inyo. Ito, 69 ata ito. Bantayan's Best. So, ano to? Cebu. 69. Kasi plano kong, kasi maraming natira dun sa gulay na, yung kalabasa tsaka sitaw. So, maggagata ako doon. And then, ayan, baking powder para sa ni Hagrid. Pancake. Ayan, mura yung ngayon, garlic. 19 lang itong isang buong ganito. Kaya doon na lang ako pumili. And orange. Yun lang naman. Orange, 29 and 70 cents. Ayan. Sarap niya to. Ano lang to? 7 pesos ata. Yung pimpos, o tingnan nyo.
Tapos, ilabita ko sa inyo ha. Tapos, ito sobra na to. Ito yung niluto ko kagabi na pinakbet. So, yung pinakbet namin, hindi talaga siya ganun kabongga kasi ano lang to, sitaw at saka kalabasa. Kasi yung si Papa, hindi siya kumakain yan ng pampalaya, yung mga okra, hindi siya kumakain yan. Kaya hindi ko, actually, sarap talaga siyang lagyan. Hindi talaga siya kumakain. Ayaw niya palagyan. And eto naman yung mga sobra ko na ano, yung isa kinain na pala namin, yung isang ang tawag dito, pakbet. Yun, eto yung sobra. Gagawin ko dito is magagata ako. Pagataan ko. Pero dalawang ano lang to, dalawang kainan. Hindi ko siya kasya sa ziploc bag. So, kung napanood niyo yung mga lumang videos ko na naglalagay ako ng mga tissue, yes, pwede kayo maglagay ng tissue para hindi mag-moist kung hindi nyo kaagad gagamitin yung gulay. Eh, sa akin, lulutuin ko na ito bukas. Etong gulay. At saka ito, hindi ito magtatagal. Kaya hindi ko na siya nilagyan ng tissue. Pero, kung medyo matagal-tagal nyo pa siyang gagamitin, mas magandang may tissue talaga sa loob. Basta balikan nyo yung mga videos ko noon, yung pinaka-lumang videos, para hindi siya mag-moist at hindi siya madaling mabulok sa loob. Ayan. So, ganyan. Kaninang umaga, inulam namin yung isa. Ninit ko lang. So, okay lang sa akin, matagal ako magising. Tapos, bago ko makalimutan yung sa inyo, i-share na, kasi diba nung nag-share ako ng yung mga biscuits, tinatago ko talaga siya, yung mga chocolate na biscuits. Lahat ng biscuits na para kay Hagrid, tinatago ko siya, talagang kinokontrol ko siya. Actually, kasi naisipan ko lang isabi sa inyo. Kasi mostly sa nakikita ko sa mga parents, parang yun na yung kasi syempre mas mabilis sila magbigay ng mga biscuits, mga ganyan, madaling magbigay. Kasi nga diba hindi mo nalulutuin, ganyan, mabilis lang, mabilis kainin, kukuha na lang yung bata. Kaya ayan, isa ko na. Pero actually sa totoo lang ha, ako hindi talaga, kung talaga nagtitipid ka, honestly yung mga biscuits, yung mga biscuits na yan yung kung bibili ka ng like 200 pesos yung binadget mo sa biscuits, ganyan. Ilang piraso lang yan, ilang pack lang yun, diba? Tapos ilang lang mauubos ka agad. Kasi syempre, kakain talaga yung bata. At saka the more, eto lang talaga na the more na matamis yung pinapakain mo sa anak mo, hindi ko lang alam kung si Hagrid lang. Pero the more na, kasi dalawa lang bagay lang yan eh. Kasi si Hagrid, nandito sa type na pag the more na matamis yung kinakain niya, na magiging active siya, masyadong hyper, and kain siya ng kain. Or it's either, kung hindi pala kain yung anak mo, patapos parati siya kumakain ng mga snacks na yung matatamis, it's either lang siya, type siya nandun siya nakabilaw sa type na hindi na siya masyadong kumakain ng kanin, ng gulay, kasi nabubusog na siya dun sa mga kinakain-kain niya mga chocolate. Usually sa mga babae, hindi masyadong palakain. Pero yun lang yung napapansin ko. Kasi mahilig ako talaga. And my advice ko talaga, kasi usually nagpapabaon ako kay Hagrid, tinatago ko siya hindi dahil hindi ko siya mahal or dahil pinagdadamutan ko siya. Pero dahil, kasi usually, mostly sa mga parents, dahil sobrang pagmamahal natin sa anak natin na, syempre, ibibigay natin yung mga gusto nila, yung pangangailangan nila. Pero mostly yung sa mga pagmamahal na yon, yung sobrang pagmamahal, hindi din maganda kasi nagiging costing yun like sa mga juices, kahit sa mga Dutch Meat, Chucky, lahat ng yan na mga Yakult, yung akala natin healthy, pero hindi talaga siya healthy kung alam mo yung everyday, yun na yung magiging tubig nila. Kasi yun yung napapansin ko eh. Pag yun na lang yung may nakastock lagi sa ref, alam niyo yung mga bata, open ng ref, kung may mga pagkain, kuha lang ng kuha. So parang yun na yung nagiging cause ng UTI kasi nga, yung mga juices, yun na yung nagiging tubig nila, yun na yung naging substitute dun sa tubig. Which is,
nagiging reason yun ng UTI. And, yun. At saka yung sa mga sweets, alam nyo ba sa mga maliliit na bata ngayon, marami ng diabetic. Alam mo yun, marami na mga cases na may mga bata na ang tataas na ng sugar nila kasi hindi na nasa mga kinakain nila. Kaya, ayun, hindi ako na, minsan nagigilty naman ako na, syempre, pag naghihingi si Hagrid ng, ganyan, biscuit, sabi ko, wala. Nililimitan ko siya ng 1 or 2 piraso sa isang araw. Kasi, alam mo yun, hindi talaga maganda. Alam kong minamahal nila yung mga anak ninyo, pero isipin din natin kung ano yung kahihinatnan nung ganon. And napakagastos din. Kaya, yun. Anyway, iba-iba naman tayong mga parents. Pero yun lang yung advice ko doon sa mga nanay na, alam mo yung nagtitipid, mas makakasave ka kung bibili ka ng bread, lagyan mo ng cheese, ipalaman mo. Yan yung ginagawa ko kay Hagrid. Yung egg, ipapalaman ko sa bread, ganyan. Kasi mas nakakabusog siya and mas healthier pa siya compared dun sa mga biscuits. Well, hindi ko sinasabing wala kaming biscuits sa bahay. May mga biscuits kami, pero nililimitahan ko lang yung anak ko talaga. Kasi, yun nga, may takot lang talaga ako. At saka yun nga, hindi kami nagwa-vitamins ni Hagrid. Noong tinatry ko mag-vitamins, pero nakakalimutan ko din. Kaya, hindi na. Kaya, eto talaga yung mga panglaban ko, yung ganito. Yung spinach. Hindi talaga sila kumakain nito actually. Pero wala lang talaga silang choice kasi ako yung mayor dito sa bahay. Kung ano yung ilalagay ko sa mesa, kailangan nilang kainin yon. Kaya wala silang choice. Kailangan nilang kainin kahit marami to pag nilagay mo ako sa tubig na kumukonti kasi yan. Kaya kahit konti lang yung kainin nila, actually maraming dahon na yun. Ganyan. So, yun lang yung chika ko sa inyo. Hindi ko alam kung makapag-vlog ako mamaya, ha? Alam niyo naman. Pero, yan lang muna for now. Na, na yung aking ice candy. Ayan.